si Rose G. Valencia at narito ang aking mga miyembro upang ipakilala ang kanilang mga sarili. Ako nga po pala si Vicky White Nico. Ako nga pala si Justice Secretary. Ako nga pala si Martin De Leon. And my name is Nasser De La Cruz. Ano nga ba ang kinakailangan natin na tools para matanggal natin yung ibang components dito sa loob ng CPU? Kinakailangan natin ng screwdrivers para matanggal nga yung screws. Kailangan natin tanggalin yung isang bahagi ng CPU para makita natin yung loob. Una, huwag po natin kakalimutan ang coupling na kabit sa hard disk. Ito po. At huwag natanggalin ang coupling na nakadikit sa motherboard. Dahil natin natanggalin yung screwdriver, screw sa likod ng power supply. Yan. Kailangan din natin ingatan yung mga screwdriver, yung screw, para hindi mawala ito. Yan. Natanggal na natin yung power supply. Ngayon, ang gagawin naman natin ay babalik ulit ito. Alam naman na natin, di ba, yung mga proseso ng ating pagtatanggal. Kaya ang gagawin natin, ikakabit naman natin ito para malaman natin kung nagawa ba natin ng maayos yung ating gagawa. Siyempre, kung paano yung pagtatanggal, ganun din yung pagbabalik. Yan, kinakabit niya na yung tornilyo. Pagkatapos ikabit yung tornilyo, ikakabit na natin yung kable na nakadikit sa motherboard. At susunod din po pala yung nakakabit sa hard disk. Yan. Natapos na natin tanggalin at ikabit yung power supply. Hanggang dito na lang. Sana natuto kayo sa aming ginawa. Muli, ako nga pala si Ricky Sanico. Rose G. Valencia, Justice Secretary Martin De Leon. Nasser De La Cruz. salamat sa pakikinig. Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Jerome Alonso. At ito ang aking mga kasama. Para dito. Para dito Velasco. Alfredo Enastor, Vinjan Marcaspe. At ang aming gagawin ay ang pagtatanggal at pagbabalik ng memory card sa memory slot. At bago ang lahat, dapat tanggalin muna natin ang isang parte ng CPU case. Tapos tanggal ito. Para makita natin ang mga kukumpunihin nating parts. At ang sunod, tatanggalin natin ang memory card sa kanyang memory slot. Muli natin ibabalik ang memory card sa memory slot. At dahan-dahan nating ibabalik ang memory card sa memory slot sa guhit. Sentro. Kailangan sakto sa butas ang paglalagay ng memory card para hindi mabali ang or mabungi ang mga parte nito. And okay, dahil nabalik na natin ang memory card sa kanyang memory slot, dito na nagtatapos ang aming presentation. Thank you. At muli, nagpapakilala kami. Sara J. Flores, Catherine Velasco. Pwede ito, John Marcaspe at Jerome Alonso. Thank you.